Guys, magandang umaga sa inyong lahat. Shout out. Paano masabi? Andito kami sa Alcor. Naliligo kami ng dagat. Nag-swimming kami ngayon. Mamaya uuwi na kami. Wala na, ano na yung okay, wala na. Ganito, ikil yung gawa mo. Laki ng pagi, oh. Yan ang nahuli namin. Yung ano naman. Tol, ikaw ang nasaan? Pagi rin. Tama na yan, huwag na yung patayin. Putulin, wala bang kutsilyo dyan? Buntot? Oo. Kutsilyo, putulin natin, oh. Johnny, sa'yo kutsilyo. Johnny boy! May karayom. Johnny boy! Johnny, sa kutsilyo. Johnny boy! Akin na ang kutsilyo. Come here! Hindi na gumagalaw? Ipapanlati ko dun sa... Ito ang lugar ng Alcor Beach. Sana all. Mga kasama ko nandun pa sa tulo. Buwasan ng isda at saka limasag. Nagpag na dito, nagfag. Shout out, magandang umaga sa inyong lahat, guys. Shout out sa mga lahat, mga OFW. Ito mga kasama ko. Mamaya, pauwi na rin kami mamaya. Nag-snow dito, guys. Nagpag. Jomer, pumasok ka na! Tinawag na si Jomer sa tatay niya.